Hello guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video is magpapalit tayo ng aking handle. So papalitan ko tong aking scooter ng handle. So ito yung ipapalit ko guys. So lalagyan ko rin siya ng signal light both sides. So let's go. Umpisa na natin at ikabit na natin itong ating bagong handle. So kung makikita nyo guys, kasya na siya. So pwede na natin siyang ibalik at ilagay sa aking scooters. So ayan guys, nailagay na natin yung ating bagong signal. So ito na siya ngayon guys. So nasa both side na siya. So magagamit ko to pag ako ililiko or sa kaliwa or liliko sa kanan. So ito siya guys. May kulay red siya. Pipindot nyo lang siya ng isa. And then mag-go signal na siya. So okay na siya guys. Yung dalawa, nailagay ko na siya parehas. So let's go at kapit na natin to sa aking scooters. So ayan guys, kung makikita nyo is magkaiba ng size ng butas tong dalawa. So dahil kasi itong handle na to is for motor, so gusto ko lang siya kaya ito ilalagay ko sa scooter. So gagawin na lang natin siya ng paraan dito kasi medyo malaki siya, so hindi kakasya dito sa kabila. So gagawin lang natin siya ng paraan para magkasya itong isa. So let's go at kabit na natin siya. So first we need to take out this. So we need to remove. So ayan guys, tanggal na siya. And then ilalagay na natin itong isa. This one. So ito yung maliit yung size niya. So ayan guys, kung makikita nyo, nakalagay na siya. So ito yung tatak niya, PCX. So okay na siya, nakalagay na yun siya. So itong isa na muna ilalagay natin. So dito tayo mahirapan sa isa dahil iba nga yung size niya. So gagawa na lang natin siya ng paraan. So again, we need to remove it again. So, ayan, tanggal na ulit natin siya. So, ito na yung pangalawa. So, makikita nyo, ito yung malaking butas. Kung ilalagay natin siya, so maluwag siya guys. So, makikita nyo, maluwag siya. So, naisip kong paraan is, maglalagay tayo ng electric tape. Medyo kumapal siya.
So ayan guys, I think kasya na siya sa bagong nilagay ko na. So i-try na natin siya, ikabit na natin siya. So ayan guys, sakto na siya. So ayan, so meron na tayo bagong handle. So pakita ko sa inyo kung ano bang purpose nitong aking handle na to. So this is my new handle. So kung makikita nyo guys, ito yung nilagay kong signal light niya. So pula siya. So pag niligaw ko sa kanan, pipindutin ko lang siya ng isa. So ayan, mag-go signal light na siya. So pipindutin nyo lang ulit siya ng dalawa para mawala siya. So kung liliko ka naman sa kaliwa, pindutin mo lang siya isang beses. And then, ayan, magre-red na siya. Kung nakikita nyo, fully red siya. So ayan guys, kung makikita nyo, dalawa siya. So ayan, yung signal light niya. So ayan guys, meron na tayong bagong dalawang handle. So ayan guys, kung makikita nyo, so may ilaw siya sa gilid. So ayan, so guys, tapos na yung ating vlog ngayon. So natapos ko na siya nilagay. So guys, maraming salamat sa nakabot sa video, and please don't forget to subscribe for my new updates of my video. So ganito na lang guys. So sana nagustuhan itong video guys. Maraming salamat. See you on my next vlog.